be shy, guys. Don't be shy, girls. Pasok na po. Pasok. Ang mahuli, taya. Yan, ang mahuli, taya. Oop! Ano nangyari sa'yo? Ingat, girl. Uy. Ano nangyari? Yan, ingat lang. Daan lang. Baka magkaroon ng stampede. Ingat lang, mga girls. Huwag po kayo magmadali. Marami kayong pagkain. Walang tulakan. Yan, dahan lang, guys. Bawal ang tulakan. Pag nagtulakan kayo, masasaktan kayo. At pag nasaktan kayo, mamumblema kami. Ayan. Sige na, wag magtulakan, wag magtakbuhan. Kala mo nakikinig din, no? Hindi, ganyan sila, guys. Pagka nakawala sila sa coral, tuwa sila. Ayan. Sige na. Takbo pa. Ayan, ang mahuli, taya. Ayan, sige. Sino kaya ang mahuhuli? Ayun, ang lola ang nahuhuli. Ayan, may lolang nahuhuli. Lugi siya. Ayun, nahuli ang lola. Ayan, naglalakad na lang. Napagod ang lola, guys. Nakita niyo yun, guys. Ayun, ayan. Ibig sabihin, isa sa matanda namin yan. Hindi, joke lang, Ayan. Ingat lang kasi. Huwag magtakbuhan. Buntis pa naman kayo. Ano ba yan? Baka malaglag ang inyong mga dinadala. Sige na, dali na. Ayun. Uy, ano nangyari sa'yo, Ining? Bakit ang payat mo? Wait. Number no. Meron kami. Meron tayong may sakit. Ito pa ang lola. Bilis na, lola. Ayan. Ingat. Okay, bye for now, guys. Bye. I hope you enjoy.